So, next natin yung fish oil. Ano ba yung fish oil? Diba? So, fish oil. Yan. So, yung fish oil naman, maganda siya kasi meron siya omega 3, omega 9, omega 6. Maganda siya sa atin, sa katawan natin. So, ano yung mga benefits ng fish oil? Diba? It helps promote healthy blood flow, helps to maintain healthy blood pressure, support healthy blood triglyceride level, lower risk of cardiovascular disease. Diba? Dami yan. So in other words, napakaganda to lalo sa mga tao na mataas yung cholesterol sa katawan nila. Diba? Nakakatulong siya. Yung may mga heart problem, diba? Nakakatulong siya. Then, it's a good source of good cholesterol. Di ba may bad? Ito yung namang good source of good cholesterol. So, bakit kumuha for demo purposes po dito? Kung bakit meron ditong styrocap. So, para makita nyo kung gaano ka-potent, dito yung kung gaano ka-potent yung fish oil. Kasi maraming fish oil na bibili sa labas. No? So, dito, para makita nyo kung gaano ka-potent yung fish oil natin. Sige pa. Okay na. Ito yung ano natin, fish oil. It's a soft gel siya, no? Soft gel. Maganda dito sa mga nagbubuntis sa first for the brain development first trimester. And since na fish oil siya, pag may kilala kayo maraming acne, malansa lang siya pero pwede siya ilagay sa mukha. Kaya lang, taste ganda ka. Kasi malansa siya. Tama. So ganito yung tsura yung fish oil. From pink salmon siya. No? So malalaman mo kasi gano'ng ka-potent yung yung fish oil. Pag nilagay ko dito sa ano lang ba nakakatunaw sa ano lang ba nakakatunaw sa fish sa styrocap? Gasolina, di ba? So ang styrocap non-biodegradable. So pag binuon mo siya sa lupa, 10 taon, pag ginugay mo siya, anong tsura niya? Ha? Styro pa rin, hindi siya nabubulok, di ba? Ilalagay natin ito dito. Siguro natin, so yun. Malansa siya. Lansa na yung fish. Malansa talaga siya. So ang ginagawa niya yan, ang pwede lang tumulong sa style kasi may chemical style. Ano din, oil din, di ba? So tayo, pag tinitig mo, mapansin pag dumumi ka, may mga sumasama na yung madulas-dulas. Okay lang yun kasi nilalabas yung mga excess ng mga fats mo. Maganda siya. Meron pa mga study yan na instead na sila na iba-bypass sila, dahil kainom nila ng fish oil na iwasan na hindi na siya na i-bypass. So, tinutulungan niya kasi ilabas yung mga sa ugat niya, yung mga excess na mga fats, di ba? Tinutunaw niya, nakakatulong siya. So, ulitin ko, hindi siya gamot, nakakatulong lang siya because of yung omega 3, 6, and 9 natin. Pag meron ng arthritis, is lessen the pain. And maganda din po ito sa yung mga tao na yung may insomnia. Pag uminom ka niyan, regulate yung pagtulog mo. Then maganda din po ito sa mga tao makakalimutin. May Alzheimer's. For example, yung friend mo may utang sa'yo. Baka maalala yung utang mo. Diba? Kung may asawa ka, nakalimutan ka na, may maalala ka. So, ganun siya ka-powerful. No? So, brain health made up of 60% fat and most of these fat is omega-3 fatty acids. So, ano mga magandang source ng mga fish oil? Saan siya galing magandang mga source niya? Diba? Pansin mo sa mga dilata na, di ba, may omega, nakalagay ito. Omega-3, di ba? Good for the heart. Yung oat, di ba? Maganda din. So, siya, nandito na siya lahat. Then, treatments yung pagiging stiff ng mo, pag may kayong yung maninigas na katulong siya. Di ba, pansin mo ng dermatitis and psoriasis? Diba? Ang psoriasis, hindi naman siya gumagaling, di ba? Walang blood contact. Yung psoriasis, hindi yun. So, reduce liver fat, then it helps prevent depression and anxiety. Malinaw po? So, ito yung mangyayari dyan sa atin. Hello? Nabubutas niya. Oh my God. So, paano ka naman, sir? Pag inom mo na ako yan, baka mahati yung dito. Kasi ito nga nahati, di ba? Tinunaw niya, di ba? Natunaw siya.
Ibig sabihin, pinapakita ganun ka-potent yung fish oil natin. Kasi may test kami, nakalima na kami, walang nangyayari dun sa styro. So, kung yung styro nga natutunaw, ikaw pa kaya? To prove to yun na safe siya, kasi bakit mainit na tubig? Kasi we're warm-blooded mammal, di ba? So, hindi ka naman hot mama, warm-blooded, hindi ka naman cold-blooded. So para ma-prove ko sa inyo na, na safe siya, ang gagawin ko ngayon, iinom ako tapos, abangan nyo, pag nahati ako, huwag na kayo uminom. Ha? Pag nahati, dinalaw ako para mabilis ang epekto. Ah. So mapapansin nyo na pag nagtitake ka nito, pag nag-cook ka, medyo may mga mantika. Huwag ka wala kasi nag-take ka ng fish oil. Sasama din sa dumi mo. Malinaw po? Yes. Ano, may napakita yun sa kaya na? Wala ba sa mga pakpak? Wala naman. Naalala ko na yung friend ko. Grabe. Ba't kumatawa kasi? Kilala mo yung friend ko? Taga-Sikihor? Meron ba taga-Sikihor dito? Meron taga-Sikihor? Si Mark, di ba? Parating sinasabi na Sikihor daw aswang, no? O sabi daw. Ngayon na sa Manila, nag-talk siya doon, si Sir Lenny, sabi niya, sino taga-Sikihor dito? Ako lang. Huwag kayong matakot. Taga-Sikihor ako. Meron ako na ng Manila. Tawagan yung mga audience niya. So, yun. So, yan. Ganun kalupit yung Arctic Sea natin. Maganda din siya paglinis ng libro. Like yung